nakilala ko si Mayor Alisgo, Goh, uh, kagawad pa lang ako ng barangay ng Veranderas Remedios. Uh, nakilala ko na. Ha? Hindi pa ako lumalabas, hindi pa ako pinapalabas. Minsan na kalabas na karating po ako ng tindahan. Pero kasi no, nung pinagkukwento kasi siya ng, sa Senado ng kanyang childhood, ba't wala siya makuwento? Yun lang yun eh, kaya lalong uh, sa halip na luminaw, yung kanyang pagkatao eh, lalong lumalabo. Ganon din nangyayari mga utol kasi wala siya may kwento eh. Bukod kay ang naalala ko si Teacher Rubilin. So sino ba yun? Hindi pa yung lumulutang. Yung tatay niya, yung nanay niya, tapos yung isang may pangalan siya na banggit sa farm na nila, si Mang Boy kung hindi daw nagkakamali. Pero sa totoo lamang mga utol kung hindi mo iniis, ba? Diba? Simple lamang yung childhood mo, may alam ka pang mga taong nakalaro mo, nakasama mo, kahit ako, ganun na, kahit ako, naalala ko pa yung ilan. Pero hindi ko maalala lahat. Pero may mga taong uh, masasabi ko na nakasama ko noong mga panahon ng ako'y bata. ba diba? Parang ganun eh. Pero siya, wala eh. Wala nga trace ng elementarya, ng high school. ba diba? Dahil nga daw, homeschooled. Pero yung labas sa ng farm, hindi po ma'am Karen. Nakausap ng isang reporter ng TV network na ABC bin ang tindahan na malapit sa farm nila Alice. Dito nga ay kinumpirma ng may-ari ng tindahan na nakikita na niya ang bata pa noon na si Mayor Alice. Mm. Mga karunungan, kaalaman, teorya, kasaysayan, hiwaga at mga bagong tuklas, alamin natin. Okay mga utol, para sa patas na paghahayag nito o paghahatid sa inyo nitong issue na kinasasangkutan ni Mayor Alice Go at ng Pogo Operation at nung kung ano pa mang sindikato ang naka-behind uh, dito, eh eto muna tayo, no? Mayor Alice Go naglabas na ng ebidensya. Kapitan ng kanyang, matagal na raw siyang kilala, o oh, kapitan ng kanyang barangay siguro, matagal na raw siyang kilala, so ito'y pagpapatunay na si Mayor Alice Godi Umano ay matagal ng residente ng Bambantarlac. okay, kontrarido sa uh, hinihinala na siya ay parang inilagay lamang ng Chinese government para maging espia rito parang ganon mga utol, pero para sa patas eh, titingnan muna natin to, Siyempre, magbibigay tayo ng komento, and as usual kailangan ko ang inyong uh, opinion, hingil dito mga utol siyempre uh, mula to kay Rema Davia Paki-subscribe siya mga utol. Okay, pakilike na rin yung video game na wag na natin patagalin. Eh. Sa aking paghahalungkat sa mga lumang video ni Mayor Alice Go, merong isang video kung saan kasagsagan pa ng pangangampanya ng Mayora. Hmm. Dito na-interview ang dating kapitan ng Verhen de los Remedios. Ah, teka lang Ako ha, teka lang ha. Bago tayo dumawa kay kapitan, pero di ba parang hinihinala. Parang, hinihini, hindi parang, hinihinala na siya'y lumutang lamang ng 2020. Parang ganon, mga utol, at yung eleksyon na 2022 nangyari. Okay, tuloy na natin itong ano. Pala si uh, ex-kapitan uh, Richard Apanan ng Verandas uh, Remedios. Oh, teka lang, yung tunog kasi na yan, eh, ano eh. Sili eh. May tunog. Nakakilala ko si Mayor A. Uh, Alisgo. Uh, kagawad pa lang ako ng barangay ng Verandas Remedios. Uh, Nakilala ko na. Nakilala uh... hmm, niya na daw. Kagawad pa lang siya. Kaya ako inihinto para ito uh... sa tunog eh. Tapos uh, naging kapitan ako ng uh, barangay. Anong taon po ito? 2010 hanggang 2018. Oh, matagal siyang nanungkulan, no? 2010 hanggang 2018. Parang tatlong termino. O hindi daw nagkakamali. Uh, Two-term ako ng uh, kapitan. Uh... Nakilala ko na si May Maring Mayor uh, Alice Go. Uy, kung pare niya pala to. Alam ko na rin yung uh, pagkataong mabait, mabait si Mayora. Nababalitaan uh, ko pa nga eh, meron daw uh, issue sa kanya nung uh, kupang kapitan. Uh, Masabi nyo dyan mga utol, hindi natin may tuloy, -tuloy dahil doon sa tunog. Uh, tungkol sa mga farmers na uh, nasa kupang ko, dito sa likod ng uh, farm niya, dahil uh, nasisira daw yung mga uh, pananin nilang uh, uh, palayan. Okay, hindi pa tayo dumadao doon sa exciting part, ha. Eh sabi pa sa akin ni Mayor eh, eh inano pa yung mga farmers natin dito sa barangay natin uh, na panahon na yon. Uh, Bakit hindi niya pa binabanggit kung kailan niya pakilala, no? Naljadi daw si Mayor pero eh, walang uh, katutuhanan niya dahil ako ang kapitan noon, uh, 2011. Hmm. Okay, 2011. O ibig sabihin 2011, o okay, eh, na lang considering, no, 2010, 2011. So medyo matagal na rin talaga. Okay? Pero 17 years old di umano no, na siya na-register yung late registration. So basically parang kasi 38 na siya, parang 21 years na siya naninirahan kung ganun man. Dito sa Pilipinas parang ganun na lumalabas kung sa man. Pero ang kanyang iginigiit ni Mayor Alice Go ang kanyang testimonya eh simula bata o dito siya pinanganak sa Pilipinas. Partikular sa Banban -Ban Tarlac. Okay? Kung daw nagkakamali. Uh, sa uh, anytime na may complain yung mga farmers ko na nasisira yung mga alaman nila, ako pa nga nagpupunta uh, kay Mayor na kausapin yung mga farmers natin noon ng panahon na yon. Okay, sa farm pa lang itong At 2011 yung date. Uh, willing naman na makinig si Mayor noon. Uh, uh, wala naman na mm, mabait, mabait. <laughs> wala akong masabi. Okay, so testimonya to ng isang dating barangay captain. Okay mga utol ha, malinaw yan. Nabanggit din ni Mayor Alice sa kanyang exclusive interview kay Karen Dabla na doon daw sa kanyang tinitirhan na farm ay minsan, nakakalabas siya at may tindahan siyang pinupuntahan. Hmm. Hindi po ako bigla na lang po lumabas. Maraming po akong kababayan Maraming. at yung kapit-bayan uh, po namin na makapagpatunay po na po nila ako bata pa lang po ako. Okay. At nung nasa bamban ka, lagi ka lang nasa farm, di ka lumalabas? Hindi po ako lumalabas, hindi po ako pinapalabas. Minsan na, kalabas na, karating po ako ng tindahan. Pero kasi no, nung pinagkukwento kasi siya ng, sa Senado ng kanyang childhood, ba't wala siya makwento? Yun lang yun eh. Kaya lalong uh, sa halip na luminaw yung kanyang pagkatao, eh lalong lumalabo. Ganon yung nangyayari mga utol kasi wala siya may kwento eh. Bukod kay ang naalala ko si Teacher Rubilin. So sino ba yun? Hindi pa yung lumulutang. Yung tatay niya, yung nanay niya, tapos yung isang may pangalan siya na banggit, sa farm nakasama nila si Mang Boy kung hindi daw nagkakamali pero sa totoo lamang mga utol kung hindi mo iniis, 'di ba? Simple lamang yung childhood mo. May alam ka pang mga taong nakalaro mo, nakasama mo kahit ako gano'n na kahit ako na ko pa yung ilan pero hindi ko maalala lahat. Pero may mga taong uh, masasabi ko na nakasama ko noong mga panahon nang ako'y bata, 'di ba? Parang gano'n eh. Pero siya wala eh, wala nga trace ng elementarya, ng high school, 'di ba? Dahil nga daw homeschooled. Pero yung labas-pasok ng farm, hindi po ma'am Karen. Nakausap ng isang reporter ng TV network na ABC bin ang tindahan na malapit sa farm nila Alice. Dito nga ay kinumpirma ng may-ari ng tindahan na nakikita na niya ang bata pa noon na si Mayor Alice. Mm. Tatanong e, ko siya kung ilang taon na siya. Eh, sagot niya sa akin, 14 years old pa lang siya. Pero ngayon, nagtitinda na ako, 22 years na dito. Meron din kasama, kaso alos yung, mga, yung kapatid niya, papa niya, mama niya. Kaya kilala ko yung mama niya, papa niya. Oh. Kilala nung nitong alin na to, ni, ng kapitbahay niya na nagtitinda, may tindahan, kilala yung magulang niya, yung nanay niya, tatay niya, di umano. Pero siya, tapos 14 years old na siya, siya doon, no, no, to, pagdidikitin lang natin. Ha. Pero ang sabi ni ang testimonya ni Mayor Alice Go sa Senado, sa Senate hearing, eh hindi niya man lang nakita yung kanyang nanay. Pagkapanganak sa nilis nilayasan na siya. Ngayon, how come nakilala nitong ali na to, yung kanyang nanay, tapos 14 years old na si uh, Mayor Alice Go that time? Sa so, madalit sabi, magkakasama sila. Oh, doon pala nakakalito na kung baga nagrarambula na, no? Hindi na nag hindi na nagtatagni, hindi na nagliling. yung testimonya nitong ni Ale at testimonya ni uh, Mayor Alice Go sa Senado. Kasi according kay kay Ale, kay Ate, eh, ano, 14 years old siya, okay? Sige, eh, considering. 14 years old, nakikita niya na, bumibili sa kanyang tindahan at kilala na ito yung kanyang magulang pero ang ayon kay Mayor Alice Go sa sinado ay ayon sa kanyang testimonya, eh hindi niya nakita ang kanyang nanay. O paano yun? Paano nangyari yun? <laughs> o ano? ba? <laughs> diba? O, e, eh, i-comment niyo yan. Kailangan ko na komento niyan, yan. Tuloy muna natin. Dahil matagal ko nang kilala si Mayor, ah, Siyempre nalulungkot din. Mabait naman siya eh. Marami ang taga-bamban ang nalungkot sa kinakaharap ngayong kontrobersya ng kanilang mayora. Isa na rito ang isang ina na may anak na PWD na sinusuportahan at tinutulungan ni Mayor Alice. O hindi ko kine-question mga utol ha. Eto ah, o ko sa inyo. Hindi ko kine-question. Hindi Ah, ko. Hindi ko kine-question kung... Ang, ang atin, hindi ko kine-question yung kung kung Chinese ba o Filipino natirahan sa ano ang inililinaw natin dito yung kanyang testimonya doon lang tayo bumabase at testimonya ng na mga nagsasabi o yung mga ebidensya niya okay so pinag, pinagbabangga lamang natin hindi ko po kayo nililito nililinaw lamang natin paano nangyayari yung mga bagay na yon eh kasi yung testimonya ni Mayor Alis ko uh, taliwas doon sa testimonya nitong mga nitong ni Ale di ba okay Nililinaw ko lamang yun sa inyo. Tuloy muna natin. Mamere Rose, kamusta okay, po si pa. Mayora sa bamban. Tinutulungan po kami ngayon sa anak ko. Simula nung baby siya hanggang ngayon. Sinusuportan kami sa pang-maintenance niya. Maganda Walang problema yung pagtulong dahil Mayora siya. Walang problema yan. Malamang marami itong natulungan, marami itong proyekto na gawa. Pero ang questionable talaga rito, saan siya nagmula? Saan siya lumaki? Anong, sabi nga eh, hindi na citizenship. Dapat nga daw, hindi tayo focus doon sa citizenship nito ni Mayor Alice Go. Dapat focus tayo doon sa operasyon ng Pogo at doon sa hinihinalang sindikatong uh, nasa likod nitong operasyon na ito. Eh kasi, kaya nga natin binibuilt up kung, kung totoo bang Filipino citizen ito si Mayora. Eh, para rin malaman natin kung talagang iba yung link niya. Oo, alam na natin dahil sa mga dokumento do sa sa documents ng negosyo ng Pogo eh siya ay talagang may kinalaman. Pero ang tanong, siya ba ay talagang kumbaga deep penetrated? Okay, o kasali talaga doon sa kabuuan ng operasyon na yon. 'Yun ang inaalam ng ng Senado natin. Tama 'yun nabasa ko eh no? Hindi mas dapat focus tayo sa doon sa pogo operation kasi maliling at maliling rin naman siya kung ano pa man kung talagang kasali siya kung talagang kasali ha hindi ko sinasabing kasali na talaga pero ayun eh, nga kahina ng nga pagkatao eh yun yung nagiging usapin dito mga utol di ba hindi natin mabuild yung kanyang pagkatao yung kanyang kwento hindi natin mabuo na maayos dahil tali taliwa o eto na naman meron mga ano posible ha posibleng bayad to mga to yung napagawa niya dito sa aming bayan. Malaking tulong siya na siya yung naging mayor namin kasi ngayon mm. lang nangyari to sa aming bayan. Marami siya natutulungan sa amin, marami siya sinusuportahan na tao, lalo na yung... Pwede naman talagang ganun nga, gaya ganun sabi ko, dahil siya mayor. Pero ang tanong, bukod sa pagiging mayor niya, meron siya mga aktibidades na yun nang siyang uh, iniimbestigahan. <laughs> Walang problema doon sa pagtulong. Madali tumulong kung marami kang pera. Ang tanong saan galing yung pera? <laughs> yung mga may sakit. Sa nangyayari mo sa kanya, ano sa sabi mo sa kanya? Siyempre, masakit. Lalo sa akin. Masakit na ganyan yung binabati mm. ko sa kanya. Siyempre, eh, mga natulungan sila. Eh. Hindi natin kung totoong natulungan. Oh, di ba? Hindi natin kung totoong natulungan sila ni Mayora. Ay eh, hindi natin sila masisisi. Ganyan ang mga Pinoy eh. Ma, kumbaga, tayo may, ano talaga tayo sa pagtanaw ng utang na loob. Ngunit hindi naman yun ang questionable dyan eh, yung pagtulong eh. Natural tumulong, mayor yan eh. diba? mayor ng bayan nyo, yan yung namumuno sa inyong kabayanan. Eh ang problema nga dito, ang inuukil-kil dito, inuusisa dito, saan nang gagaling yung pera, siya ba ay siya ba? Eh ispiya ng China, siya ba ay kasangkot do sa mga sindikatong nakapaloob doon sa Pogo? Yun, yun ang mga yun ang questionable. Hindi po questionable kung tumutulong o hindi sa tao. Okay, yan po yung nililinaw natin ha. Marami kaming taga-bamban na nasasaktan sa nangyayari sa kanya kasi siya yung mayor na nakagawa ng ganito sa aming bayan. Lalo na ako nagme-maintenance yung anak ko. Madami talaga pwedeng matulungan niya kasi marami pera, di ba? Malaking <laughs> bagay yun sa amin. Paano naman yung mga kasama kung may sakit na mga bata? Mm. Siya lagi siyang makasuporta sa sa mga senior citizen, lagi niyang tinutulungan. ka. So, marami nga natutulungan. Pwede talaga yan. Okay? Dahil nga maraming pera. May, anytime naman nalalapit ka sa kanya, hindi siya magdadalawang salita na tutulungan ka. Malaki okay. So yan, mga pinapakita. No, mayor na siya. Ano kaya anong... ba diba? <laughs> Ang tanong dito eh. Bago siya maging mayor, nasaan siya? Diyan ba siya nakatira? Kailan ba? Yan ba siya pinanganak? Yan ang mga kustyonable, eh, no? Saan ang galing ang kanyang kayamanan? Yung pagbabago yung mangyari dito sa aming bayan ng Bamban. Simula siya yung sumipot na naging mayora dito. Mm, okay. Mayor na dito. Mayor, nandito lang po kami sa inyo, sa likod nyo. Handa po kami sumuporta sa inyo. Hindi ka po namin pababayaan. <muchas> Mahal yan ha? Motor at niya at na, motor na, na yan Mahal yan. Ayan, pinakita ng eh. na siya niya, eh, no? Okay, mga utol. Okay. may pari. O, niya yung mga bali para makauwi na daw. Pagkano Pagkano isa? Pagkano isa? Anyway mga utol, titigil na natin to. So eto yung ano na siya, mayor na siya dyan. Walang problema, lutang na siya dyan, mayor siya eh. Malamang tutulong talaga siya sa kanyang kababayan. O dyan sa, tell mayor siya. And syempre, marami ng mga footages. Pero yung nung panahon na hindi pa siya mayor. Okay? Ang daming questionable mga utol. Nung mayor siya, uh, siya ay umirma o kasama sa mga dokumento nung operation ng Pogo, okay? So yun, hindi na natin ano, i up na lang natin. Sama siya sa mga dokumento na noon na parang siya ay ano, incorporator, okay? Sa sa business na yon na iniimbestiga ng Senado. And bukod doon, yung kanyang background. San siya nagmula, san siya lumaki? Bakit palsipikado o questionable ang kanyang mga birth certificate, ang kwento ng kanyang mga magulang, ang kanyang testimonya at testimonya ng ibang tao? So, anong masasabi nyo dyan? Okay, mga utol. Pakicomment na lang ang inyong opinion. Siyempre, kailangan ko yan. Uh, pakilike na rin yung video. subscribe Maraming maraming salamat sa inyo. Huwag kayong magalala. Tututukan natin ito. Kung ano pa mga bago lalabas, pag-aaralan natin. At siyempre, kukomentuhan natin kung ano man ang ating saloobin o kaya ang ating iniisip o kaya ating opinion sa mga bagay-bagay o sa mga impormasyon na bagong lalabas. Anyway mga utal, maraming maraming salamat. Maraming salamat, Rema Davia. Maraming salamat sa inyo. Muli ako sa Target Achilles in behalf of the Real South by Production. ako nagpapasalamat sa walasawa niyo pag pagsuporta Kaya mag-iingat, keep safe, God bless. At saludo po ko sa inyo lahat. Maraming maraming salamat